Hello mga yan, dito tayo ngayon sa may sa may sitio. Ngayon dito tayo sa may sitio Bill, dito sa ano ngayon yan, sa may Quezon City. May nag-install tayo ng kurtina dito kasama na si Boss Doms at saka buong staff ng FXD Concept. Tara mga yan, sasamahan niyo ako mga dito sa may sitio Bill. I-vlog natin yung kinabit namin na kurtina install namin. Tara mga yan, sasamahan niyo ako. Ito mga yan, ito. Ayan mga yan. Katok tayo, katok. Yan, kakatok tayo. Ayan. Ayan, oh. Bukas yan. Yun, si Boss Doms yan. Welcome to my home. Ayan, si Boss Doms, oh. Ayan, i-vlog natin yung ano. Yung pangmalakasan ng pinto. Ayan, sinarado na ng Boss Doms yung pinto. Ayan. Ito yung naman yan, yung install namin na kurtina ngayong araw na to. Ayan. Ito yung ano niya. Ito yung makapal, ito yung total blackout. Yan, tapos yung manipis yan yung share, ang tawag dyan. Yan. Pakinamit tayo. Yan, yung tahi. Anong klase tayo? Yung tahi pala. Ito yung backplates. Yung tahi niya. Yan. Yan, backplates. Pati itong makapal, backplates din to. Yan. Payas yan. Tapos, ayun, nakatali na siya. Ano yung panali niya. Yan, tingnan yung design. Yan, design ng FXD Concept yan. Yan. Yan o. Yan, yung 14 installation ng FXD Concept. Ito yung design niya. Yan. Yun. Tayo sa may living area. Yan. Ito naman. Ito yung design. Andyan pa rin si Uding, tsaka si Uding from Iloilo, tsaka si Brule from Gumbel to Dela yan. Pinaplansya nila yung ayan, steamer, steamer si Brule. Shout out daw sa mga Gumbel to Dela. Yan. Shout out at saka si Uding from Iloilo. Yan, sanggupo pa yan, Super Saiyan. Yan. Dito lang tayo sa may kwarto, no? Andyan si Papa Ray, si Bay Ray. Ayan, nagpa-plancha siya. Ayan. Bay, gagay. Buagay. Ay. Shoutout sa page niya. Ay. Subscribe. Ayan, si Papa Ray. Meron channel si Papa Ray sa YouTube niya, si Papa Ray. Yan. Tsaka yung ano niya, yung ilan subscriber mo ba? Ilan subscriber mo? 5,000 ba? And pwede kayo klaro ba? Ayan. Ito naman yung ano nito. Backplace din to. Ayan yung tahi niya. Ito yung ano to ba? Total blackout to ba? Total blackout. Tapos Backplates yung tahi. blackplace yung tahi. Yung ano ba? Yung manipis ba? Sheer. Sheer. Boil white. Ito yung boil white pala na kulay. Tsaka anong kulay na to ba? Yung makapal ba? Gray ata to. Gray. Sige. And may yan. So ito. Ito yung curve ng kurtina. Yung tawag dito. Ayan. Yan yung lagay ng kurtina. Yan. May kahoy siya dyan. Yan. So yun ang mga yan dito sa araw natin dito sa may sitio Bill, dito sa may Quezon City. Nag-install kami ng kurtina, installation coordinated by FXD Concept. Kasama namin si Boss Doms, si Bay Ray, si Bruli from Gumbel to Dela, tsaka si Uding from Iloilo. Ito yung full force ng FXD Concept na staff. Okay mga yan. Salamat sa mga yan. Gabi siya po mga power, keep safe, sana sa buting kalagayan. Bye bye mga unions!